kami sa may bundok ulit mga ka-idol, ano. Pwede na! Try namin umakyat sa kabila sa daang kalikasan mga ka-idol kung kakayanin ang motor namin. Kasama ko si si Pugspar doon sa likod mga ka-idol, sa likod. Sana hindi maputik yung dadaanan mga ka-idol, ano. Kaya kakat ko muna dito mga ka-idol, oh. Kaya maya ulit tayo. Yun, nabis kong namundok mga ka-idol, ano. So ito nga guys, andito na kami sa may beauty. Try namin akyatik ni Upscram yung kalikasan mula dito sa yun, tatry namin yun mga ka-idol doon sa taas kung kakayanin namin dalawa. Ganito yung dito sa amin, no? So yung mga nakikita nyo dyan pala mga ka-idol, yan yung ginagawa paglalagyan ng mga solar panel dito sa aming barangay or bayan dito sa Aguilar mga ka-idol, kasi magpapatayo sila ng solar plant. Kaya merong mga nakikita mga nagtrabaho ngayon, tapos mga bagong kalsada na ginawa nila para may pasok yung mga equipment dito sa mga ka-idol. Tapos meron pa doon mga ka-idol. Ito yung view mga ka-idol. Ito tapos drama. Legendary talaga. Yung gamit pala niya mga ka-idol, yung version 1 na Smash. Sulit pa rin ang pagkakagawa niya. Naulang Smash.
kami pupunta mga ka-idol, yung may tuktok, iikot kami ng mga tarin. Dadaanan namin guys, akatin namin ito papunta rin sa taas. Ito na yung bridge mga ka-idol. Oh no! Galing ha? Bridge gawa na. Okay na, no? So ito nga yung bridge guys, ano, nagagawa na nila. Ayos lang. Oh. Siguro. So ito na yung exciting guys. Exciting part. Let's go. Stop it. Get some help. Ay. Ah. Segunda. Oh, diretso ako segunda. So ito guys, itrato namin umakyat, kakayanin kaya namin umakyat dito. Dala natin ano? Ito na nga guys, lalarga na kami. Madulas yung gulog natin kasi naka-restart tayo eh. Yatan.
malalaking bato ata. Si Pat Scrum. So ganito dapat ang daanan mga kaidol, para hindi masyado mahirapan. Ang hirap nun dun sa una. Ito na nga guys, this is it. Katuloy din yung plano ko, naakyatin to. Wow! What a view! Yan o. Ano? Ganda ng view! Woo! So ito nga guys, ang view. Pangalawang akyatan, no? Pagkagaling mo dun sa may ilog o Karayan. Subida. Likuan. Wow. Mga kaidolo, ang sulit ng tanawin. Woo! Grabe. For the first time.
talaga oh. Woo! Doon kami nang galing guys oh. Woo! Grabe! Yan, may trabador tayo dito. Tanungin natin dito kung kaya makaakyat doon. Nagpapalinditahan. Okay na? Okay na yan? Yung solid. Napaka solid. Ang ganda. Woo! Guys, oh! Ay na. Woo! Ganda talaga guys, oh. Unexpected na nandito kami. Wow! Woo! Balat! Woo! First landing! Yung si Top Scrum. Solid! Solid! Yun guys, ang ganda oh. Tangina! Ang ganda, Pops! So ito yung ginagawang ano siguro mga ka-idol, ano, yung para sa solar. So ito kaming dalawa ni Pops Scrum. Success! Ang pintado na! Let's go! Wow, what a place mga ka-idol. So doon kami galing mga ka-idol sa may Daang Katutubo. Ngayon nandito na kami way to Daang Kalikasan mga ka-idol, no. Doon si Pops Scrum oh. Wow, ang ganda talaga, ang ganda. Ito na guys, akyat ulit kami oh. Solar na dito, Pops, oh.
ganda. Very nice. Woohoo! Oh. Ganda guys. Grabe. Oh, napakasulit guys. Wow. Takbo ata ito guys. Wow. Dito? Saan ba? Dito? Dito. Wow. Woo! Ganda. Woo! Yun na nakita ko dito. Finish lang. Uphill. Picture mo ako dito. Kakarira. Picture mo ako dito. Mga ka-idol, nandito kami sa may dulo ng Daang Kalikasan, saka dulo ng Daang Katutubo. Umikot na kami. So ang way namin dito sa may mga taron. Yan, shout out sa ako. Galit na galit yung kasama natin ngayon. Kaya nag-race na lang. Ulit, ang lamig. May kakanta muna dito mga ka-idol ang video ko, no? Kaya may ulit dito muna tayo. Ito mga ka-idol, nag-dash sa kalsada.
May crack. May crack. Sa gilid. Woo! Grabe. So ito na yung mga ka-idol, gagawing national road. Ito na yung daang kalikasan mga ka-idol. Grabe, ang sulit. Ganda. Ano? Woohoo! Palis na kami, oh. Yan, oh, si Pops. Oh, yeah. Shout out. Ayun guys, oh. So nag-stop over muna kami dito sa may picturean dati. Yun yung nistapan namin, nagpaya kami saglit, oh. So ito yung DK. So ikakat ko ulit dito mga ka-idol, ano. Mamaya na lang ulit.
tayo dito. May checkpoint. Sarado. Madam, matitiraan po. Dito na po kami. Thank you, sir. Umikot lang kami dun sa amin mga kaidol, kaya nakadaan kami dito sa dito sa may mga taran mga kaidol. Ito nga mga ka-idol, uminto kami dito sa may Agkapita. Agkapita. Coffee shop. 7 AM to 10 PM. Kaya pala dito magpupunta yung pamangkin ko eh. Ito. Yan Agkapita. So ngayon ko lang din ito mapapasukan mga ka-idol, no? Itong gitna ng Palayan. So ito, Christmas na rin dito mga ka-idol.
Ay! Oo. Yan o. Masaya sila mga ka-idol. Ano? So ito yung nagkapita mga ka-idol. Ano? Kapi. Ay, thank you. So here we are at mga Paron DK. Papasok.
Tapos yung pag-ikot namin sa DK. Sabi ko papasok na tayo mga idol. Salamat nga pala kay Pops Mark. Sinamahan niya tayo umikot dun sa Patutubo galing dito sa amin mga kaidol ano. So hanggang dito na guys ang ating vlog. Pag-ikot namin sa Patutubo to Daang Kalikasan mga kaidol. So ito yung pinanggalingan namin kanina mga kaidol. Dito ako nanggaling. So hanggang dito na mga kaidol ano ang ating vlog. This is Jams Motovlog and peace.